Good morning guys. Welcome sa aking vlog. Sa ngayon guys, andito ako ngayon sa isa sa pinakamalaking university sa Bicol. Bicol University. Ang laki nito guys. Maraming nagja-jogging dito pag umaga. Yan ang oval nila. Oval. Pasok tayo guys. Dami nagja-jogging guys. Tayo sa gitna guys ng oval. Ilaw.
Pwede dito ang soccer. So guys, ito na ata pinaka gitna. I love Albay. May ceiling green at saka pula. Ito na ito, swimming pool. Swimming pool. Laki ng swimming pool. Ano nangyari dyan? Ito malamang basketball court to. Ginagawa. Malapit lang to guys sa ano, sa kalsada, sa gilid lang to ng kalsada, ang Bicol University campus.
ILS. Ayan. Ayan si Mayon, may ulap. Medyo maulap. Tapos tayo guys. Tapos tayo guys. Ayan o. Napansin ko lang maraming paintings. All painting. Ang ganda. Pauwi na tayo guys. Salamat.